You cut out, I didn't hear you. You cut out, I didn't hear you. I was seeing I need to hop on this season pass. Oh, like I haven't done anything. Same here. I haven't played any multiplayer. I usually level up there quick. Yeah. I've just been playing Rebirth. But I was like, damn, dude. Like I got food poisoning. I didn't feel like playing. Oh hell yeah, you don't want to do shit when you feel like that. Yeah, dude. I'm like, fuck. At least you're starting to feel better now. Yeah. I mean, In and Out is sitting pretty well with my stomach so far, so. That's good. High hopes. Yeah, I would say if anything that would upset it. Yeah. Dang, all these people had to jump like a motherfucker, dude. Later, right in the middle of it. Watch out, homie. Boom. Alright, now we can land security. Security! Yo, the barrage. Let's go. Oh! I didn't realize there was another dude that got the shit. The guy over here, he's actually... Oh, he got smacked up? Yeah, I thought it was one of us grabbing the shit. Oh, shit. Oh! God damn it. I thought it was one of us grabbing the helicopter. Oh, Yeah. game over. Oh, alright. Tara, Lods. Basic. Ako lang mag-isa. Nagre-revert na. Tara na, idol. Bet ko lang tropa ko, Lods. Ah, sige. I-reinstall ko na naman tong game ko. Ayan. Ayan, naglilolo ko pa rin. Pucha. Hindi ko nakalaro. Maaga akong nag-umpisa pero hindi naman ako nakapaglaro. Maaga akong nag-reinstall. Oh. Game na? Wala na ba? Ito, si ano? Wala na eh. 7th Pixie, try yun. Yun ah. Oh. Yun ah. Yun lang.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Dito ko lang. Yan. Pabuhat po. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Pili. Recon contract lost. Copy recon contract. Recon ba? Sige lang lang. Kahit ano dyan. Targets are up. Get to work. Reach the marked location and secure the area. Parang second floor to. Nahanap ko. Enemy team is tracking your position. Uy. Nasa fire station siguro. Ay, kung siguro yan. Icon TV. Kami lads. Friendly UAV overhead. Hostile target. Forget it. Load out to. Dito na. Make for target location. Make for target location. Recon intel secured. Solid work. Objective is to eliminate the bounty target. Load out. Marking Ah, buy tara. station. Let's go. Enemy Kilo! Makapag-load out lang na. Marking armor.
bumili ang UAV. Let's take it. Good. Ginawa ng extra plate ko. Extra dito eh. Ah, May armor box ako, kailangan nyo? Mamaya siguro. Meron pa yung Wala extra na, dito okay. eh. Okay na kayo? Okay na ako. may dami akong AR ah. Sabihin nyo kung kailangan nyo. Pillage. Ay, pahingi ako pala. Ayan. Saan ka? Ay, Pusok pala andyan na. Rally on that sige. vehicle. Baba mo na lang. Evaded the enemy track. Good work. Copy. Looted dito. Eto ah. Salamat po. This Cal here. Hit isa dun sa chopper. Kahaw? Bumaba. Bumaba yung Kill ka. eliminated. Nawawa nyo. Contact! Hit ulit isa. Ayo ah. Taratal. Tara na, baka mabilis yun. Marking waypoint. I'll take the wheel. Lagyan ko lang ng ano, trophy. Alright, messenger. Grab shotgun. Alright, messenger. Ba yung tunog ng sasakyan ah? Loadout dito. Ano? Gate kit na lang natin. Enemy mark. Parang Mustang ah. Gate kit na lang natin dito. Muscle car? Ang muscle car eh, no? Friendly UAV overhead. Saan ba yung kalaban? Ah, sa blue? Uy. Huwag naman mag-beam nun. Ayun na, malapit na sa akin. Contact! Down isa. Salta. Down. Ulit. Gas? Alright, messenger. Alright, messenger. Bili lang ako sa group ng gun. Enemy UAV overhead. Isa kayo sa likod. Ah. Bumaba. Does anyone need this? Ito na. Got contact. Rally on that vehicle. I'll take Taratal. Alright, Sakay! alright, messenger. Enemy helo! Ah. Scavenger. Maubos bala. Loadout drop inbound. Yun. Ganda ng tunog ah. Dalawa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Hingi pa ng AR na ammo pag may extra kayo. Wala na ako.
Sino ba? Meron sa train. Pala. Ang ina, meron dito. Hayop. Kakampa dito. Ito na. Coordinates marked. Man, you're fucking camper. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Patayin mo. Ay! Ubusan ng bala po. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Uy! Ay, Your teammate Taong was sent to bala. the gulag. Saan ba yun? Surviving earns them redeployment. Ay, wala nang bala. Wala na. Sorry. Your teammate has entered the gulag. Putang ina Surviving nito. earns them redeployment. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Be advised, your teammate got their arse. Their RTV has been done. Station there. Teammate has been cleared for redeployment. May tata dyan to. Sa taas? Bagal din eh. Hirap i-drive ang puto. Okay, second chance. dun sa bike. May Ah, tao ata. wala pala akong. Pwede pa itong isa. Scavenger contract. You copy? Ano, wala pala yung buy station dito. Andito Aid tal. station there. Una ako sa buy station eh. Supply box located. Move to Sige. Polluted. Looted na dito. enemy UAV overhead. Aba, yung bus pala nandun. Ay, plate box ako dito. Ah, may tao sa akin. Ito. Nandito. Dalawa yan. Enemies in the air. Disregard blast. Contract updated. New objective identified. Enemies in the area. Moving. Disregard blast. Disregard blast. Kumanan sila. Ayun na. Throwing stun. Objectives updated. Move to the next location. Sa pader.
return to the front line. Ah, itong If you pistol lose na to. them, you're done here. Patay ako. Sort them out or capture the objective. Walang baril. Umalis na. Punta na ng bundok. No way. Stand by for reason. Sayang, no way. Tracking contract objective. Team na sila. I'll drive. All right, passenger. Put muna tayo. Ay, Losing ground. walang paltog. Get to the safe zone. Ayun, no? May mga baril doon, no? May nakikita ni... Kan? Report the contract. We lost the objective. Uy, may tao sa likod natin sa buy station. Pang pa. Uy, Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Enemies in the area. Sa taas. nawala. Objective is to eliminate the bounty target. Dito. Walang pa ba pera natin? Tama. Walang pa. Saka motor. Dito lang siya. Dead. Dead. Wala ba? Tangin. We lost that one, but we'll come back to it next time. Daya, hacker yun. Apat. Hacker yan.
gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Throwing stun. Throwing nade. Ayan. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Yung. Oo. Tayo mga lads. Eh. Boni tayo pala. Ito. Hindi. Scavenger contract. Dami Copy. ka. Scavenger contract. Moving. Ano ba punta? Sabay? Hostile drop into the area. Supply box ready for pickup. Tumakbo. Targets are up. Get to work. Dami sa... Tangina. Yan! Nadali ako. Tango. Headed west. Ha? Hostile maneuvering. Nako, guys. Ah! Hindi, meron naman akong... Ang heli. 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 Andito? Pangit mo. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're Ano done. naman yung baril? You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ito na lang. Throwing stun. Dito na lang. Go back to the front line. Wipe. Wipe na, wipe na, wipe na. Contact. Moving. Moving. Laban doon. May pawat-wat pa pang nalalaman, ha? Objective location. Ilagay lang yan. Pwede pang pan-display yan. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Meron kanina dito eh. Moving. Dati. Meron din ata dito. Objectives updated. Move to the next location. Naglalag. Pwede natin bilhin yung isa muna. Oh. Oo nga pala ano. Ayun. Kala ko pera. kompleto. Okay na lads. Tama. Drop ko na lang dyan. May nag-loadout. May nag-loadout dito. Enemies in the area. Primary objective accomplished. All supply boxes inbound. Meron ba? Tangin ang yun. Meron, meron.
Ganun, Gas ganun. is closing in. Setting charge. Pumasok. Pumasok siya. Complete. Over here. Dalawa naglago. May dalawa pa dito. Nadown ko lang yung isa. Dami ko din siya. Right ping. Meron dito sa loob. Down ko isa dyan. Nice. Nakabang talaga sa loob. Kailan sila? Ano sila? Ano? Got contact. Labang pang. Thank you po. Ay. Di na ako. Gas. Nakalabang ka dyan? Meron tal. Pero alis na. May sasakyan ako dito. Does anyone Out need of this? my way. All right. Enemy vehicle! Kainan nyo, kayo ngayon gigate ship ko. Supply box ready for pickup. Dami siya. Patay din sila. Yung gas eh. You dead to bitch. Tangina mo ha. Patay siya tuloy. Gumagapang. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Objectives updated. Move to the next location. Got a loadout drop inbound. Isa. Teammate has been cleared for redeployment. May loadout lang. Saan banda? Contract Ah, dito sa ano. objective identified. May tao. Ilang box ka? Hindi ko pa alam. Don't relocate. Ay, Dalawa. dalawa. Andito. Pero dito sa akin. Eto, dito.
Paanang daanan dito? Meron dyan dalawa. Copy. Keep dun. Contact. Basag isa. Ambay station na malapit. Contract complete. All supply boxes Vendor here located. if you need equipment. Vendor here if you, I'm vendor here dead. if you need equipment. Tuwing kita dyan. Right. Punta na ako dyan sa iba. Yung bahay. Sa isang kan. Gas is inbound. Wala sila eh. Posted Tara, tol. siguro. Posted na. Tara na. Most wanted pa. My station please. Thank you. Pinalitan tong tunog ng sasakyan ano? Kaya naging muscle car yung Oh, parang muscle car na ang dating eh. May tao pa ata dito. Enemy UAV overhead. May UAV Tao tayo. dito sa Castle. Ano yung king? Request recon flyover. May bala dito tal sa taas. Coordinates. May nagka-cross sa river. Ay, nasa ere. Dito sila. Rally on that vehicle. Be advised, UAV is bingo fuel. Ayun, RTB for yung sa kan, resupply. yung sa may sasakyan. Gulag? Nasa gulag. Gulagar yata yun. Bilis eh. Ayun oh. Stock Down, contact. isa. Nice, nice. Patay. Oh, I'm down. Sorry. Plates oh. Enemy UAV overhead. Body armor here. Meron pa ata. Oh, chopper Si here. 7th Pixie. Movement. Disregard that. Movement. Movement. Enemy helo! Enemy helo above. Moving. Patay. Disregard gas. Does anyone need this? Sumabog. May loadout dito. Coordinates marked. Over here. Down. Ay, Enemy UAV overhead. nabasag lang. Sa bangko. Movement. Dito taon dito. Maganda sa may bato. Coordinates marked. Ito na, patoy isa. Gas is moving in. New safe zone Down isa. located. Ngasan yun? May sniper eh.
Down ulit isa. Yeah. Nice. Patay. Ay, nag-buyback na naman, oh. May sniper. Di ko makita yung sniper. Dito ata. Third party rin yata, eh. This is elimination. Nice, nice. Pasok tayo. Meron dito sa baba. Stadium tayo. Moving. Bala ng sniper. Tanga, wala na. Oh, sniper, oh. Meron ako. Guy Caliber here. Losing ground. And Caliber here. Saan tayo? Salamat. Stadium? Stadium? Stadium tayo. Punta lang muna dito. Di pa looted. Ay, looted na. May mahabol ah. Saan palpating nga? Mark the target. Meron papunta stadium. Ah, nandun, oh. Yung mga dito ah. Ito, Coordinate taas. marked. Pa may snipe. Ano, dito nga. Marking waypoint. Mauna ako dito, ah. Ito na, ito na, ito na, ito na. Moving. Mover here. Disregard last. Kukunin niya yung sasakyan. Ayun na. Mark the target. Basag. Uy, tangin. May nangyayalam. Yung chopper siguro. Sa high building. Moving. Disregard last. Nice. Ano yung ano? Kalaban dito kanina. Dito nangyayalam dito. Make for target location. Plate, meron ka? Pixie? Ta? Wala eh. Ha? Salamat. Nice. Ready? Moving. Disregard last. Basag, basag, basag. Down isa. Down yung nasa area. May nakamotor. Gas inbound. Safe zone Down ulit relocated. yun dito. Waypoint marked. Tay. Nice, nice. May nag-buy. Labas. Saan tayo kaliwa? Bili lang ang loadout Does anyone need this? Loadout natin. Oh, sige lang. Hindi ko tong... Meron pa. Hindi ko tong bounty. May binay ulit. Bounty target is up. Let's get Ano, likod. meron pa sa likod? Nag-buy sila sa likod. Sniper. Moving. Saan? Saan? Bounty, bounty. got gas moving in. Copy. Marking waypoint. Ah, may Mga patao pa sniper pa. sila. Get to the safe zone.
Truck. Ito na. Make my target Basag isa. Tangin. Meron kasama pala dito. May sniper pa. Dito. May sniper, 158. Dito. Uy, tangin. Sa'yo, oo. Full hard out here. Return to base. Ayos. On fire. 12 kills, oh. Umiinit. Painit pa lang. Painit pa lang, lad. Painit pa lang yan. Cal here. Going over here. Wait, what? Cheater na naman tong isa? Cheater na naman. We got recon online. Okay, move. Tignan mo yung mga kasama niya, ah. 1 kill. 3 kill. Copy cash. Itong nab. Tab? moving here. Ay, nag-iba yung... Oh, Disregard that. 24 kills. Tignan mo. Mas nauna siyang sumusugod doon. Pinakita na niya yung tira niya, hindi pa. Kaninang binaril niya ako. Pasugod pa lang ako sa kanya, bigla siyang... Ito, may tatlo. Nag-aim sa akin. Ano natin? Walang tao. Yun, oh. Pinatay niya eh. Naka-demon wire, oh. Buyer siya ng kwan. Ang cheat. You got this. Headshot. Everyone in the safe. On it. Enemy marked. Dami ng kills, ah. By the left. Stay sharp out there. Hey, I got an aid station here. Head for target location. Oh. Oh, alam niya. Sige. Tapang, ah. Alam na kung nasan eh. Camper sa pucha. Puta na, inuubos, oh. Parang okay naman yata eh, di ba? Okay ito. Di pa naman Suspicious. Oo, suspicious lang. Suspicious lang. Saka buyer din siya, oh. Naka-demon wire. Don't worry, you'll make it. Ano siya, ano yung perk na bago? Yung dalawang ano.
Sniper lang gamit ah. Ganyan din yung gamit ko, Lex. Ganyan ba? Bullfrog check one. Taking fire over here. Boom. Chapel. Parang 3 beses pa rin nagpe-plate up. One kills na. Ayun oh. Wall bang. Finish niya na. Ano yan? Panalo na to. May tutok siya lang, pero yung kanya talaga eh. Yung calling card niya. Oh, patay. Less than 10 enemies remain. Di dumating kagad yung backup eh. Game? Game. Fire na. Kakaroon ka ng ganong calling card pag sa ka bumili sa mismong Activision. Yung engine owning. Ano yun? Ano yun? Yung Cheat? calling card niya tol. Calling Oo. card. Ay. Yung din, gumawa din ng nitong Warzone yung nag-provide ng engine owning. Double profit. Side income nila. Oh. Tingnan, search mo na. Engine owning. Nakasupport yung Activision, hayop. Brand new cheat for Modern Warfare. Dami. Get yourself the proper warm-up. Di ako nagamit niyan.
Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ay, na-late. Ay, dito pala tayo lahat eh. Uy, Eliminate all targets. Hostile dropping into the area. Watch the skies. may mga AFK dyan? Sniper rifle dito. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Assault rifle here. LMG here. Be advised, your teammate got their ass kicked. Their RTB at this time. LMG here. Ulag pa nga. Enemies in the area. Sinindi ko yung TV kasi naiwan ko tapos biglang niya. Sinindi ko yung TV. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Hindi. Nice. Down. Sent to the gulag. They'll fight for the chance to redeploy. May sniper, may sniper. Enemies in the area. Meron dito ah. Moving. Sun lads. Sa orange. Ay, Copy. tumakas na yata. Okay. Okay na. This one's mine. Got gas moving in. Nag-loadout sila dito. Make for target Enemy location. UAV overhead. Loot ko lang to. Moving. Down isa. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time.
May plates dito. Body armor here. Body armor here. Sali pag... Sige lads, papagrane. Ayun. Station. Vendor here if you need equipment. Vendor here if you need equipment. Hindi ko pa nalot lahat to. Sige, lads. Body armor here. Bilog. Ay, yung train. Baka may tao. Ay! Putang ina. Sniper. Hindi. Yung train. I've got you. Inilipit talaga ako. Hindi pa. Ay. Moving. Does anyone need this? This one's mine. Down. Eh. Ang tiwang naman ng baril na to. Ano kaya yun? Na-down ko. Katago sa may fence siguro. Ito na yung isa. This one's mine. Be advised, enemy team is tracking your location. Enemy UAV overhead. Ay, galing naman nun. Pasok ko sa town. Hindi. Nandito ako sa labas. Mga kalaban nyo. Sniper. Yung naka-loadout na kanina. Vendor here if you need Bibili. Vendor Yeah, here sila. if you need equipment. Log B, ganun na. Layo pala nun. Ay may. May May bumuhay din dito. May nag-bike. Saan tayo? Kanan na lang. Ano kaya sila? Ito na, dito na. Make for target location. Keep. Never mind. Patay sila. Wait for it. Mark. Patay yan. Dito ah. Ayun. Dami ko ng pera. Loadout drop headed your way. Enemy UAV. Buhayin ko lang saglit siya, no? Ayun. Gas is moving in. New safe zone located. Open eh. Enemy helo above. Diretso na sa loadout, bossing. May Open yung naka-chopper. loadout. Open na. Dalawang box. Chopper pa. Naku, wala na akong... May sniper. Uy, dalaw. Down. Wipe yung sniper. Nice. Wala na akong bala ng sniper. Sa dito. May bala pa yan ng sniper, Tal. Tal, build tayo ammunition, Tal. Ay, tulad. Sniper ako, meron. Sniper, eto 30 ko off. Ayun, akin na lang. Guy caliber here. Meron dito. Marking waypoint.
Hindi pa. Tiko. Patay ulit isa. Ah! Sabi niya, ah! Gas is inbound. You evaded the enemy trackers. Good work. Enemies in the area! Get to the safe zone! Walang bala. Ito na. Yan pa yan. Hostile vehicle spotted. Enemies in the area! Huh? Got disregard blast. Basag isa. Hostile dropping into May bumaba dito. Gulager. Saan? Ito sa dito. Orange pin. Enemy vehicle! Disregard blast. Ang bala po siya. Tayo ko pala. Ako dyan. May AR kayo? Ito meron akong 120. Focus na. Ginagamit? Okay. Thank you, Hell thank you. yeah. Kailangan mo Pixie? Kahit isang round lang. Oo. Enemy over here. Okay. Rock flip. Ayun na. Natin sila. Isa pa. Enemies in the area! I-keep natin yan, ha? Target right here. Hindi ako makakya dito. Ito sila. Waypoint marked. Truck, parating. Rock. Coordinates hostile vehicle spotted. It. May Contact! bombo mga baril. Contact! Dami, isang team. Inaabol nila yung truck. Isang team. Cellphone sa likod. Uy. Meron sa likod. Sa likod natin, sa likod Oo, natin. meron sa likod. Likod. Ako. Habol nga. Nasa south siya, south. Ah, magkabila. Barbecue tayo dun, ah. Ito. Naulis tayo dun eh. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight's begun. Get yourself sorted. You're up next. Ay! Your teammates done. They're returning to base. Listen up, soldier. Win it. Kita ko ni Gago. If you lose, you're done. It's all up to you now. Go for the win. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. In that one. We're sending you back to base.
started our business 3 years ago. With hard work, we were able to afford our dreams. Until we lost everything. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Panalo na to. Warm up. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Commander here if you need equipment. I'll think. Saan kayo? Meron isa. Pino siguro yan. Targets are up. Get to work. May isa dyan sa ano, buy station. Enemies in the area! Naligaw. Hindi. Ang nasabi na nga ba eh. Dito lang siya sa taas eh. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Camp na. Kita nyo ba sa taas? Hindi. Dito. Moving! Hindi dito. Disregard blast! Yung mo ko. Throwing Molotov. Teammate redeploying to the AO. Wala. Makas. Diyan ba? Uy! Sa baba lang. Aba, na Sa pala. west. Sa may ano. Mag-isa? Oh, mag-isa. Ang alam ko mag-isa eh. Coordinates marked. Ayun na, ayun na, ayun na. Dalawa. Uy, tatlo. Shit, meron. Sila. Sa hips meron. Din sa ano, sa tapat. Go! Akala ko mag-isa lang. Hindi ko nakita. Meron sa bahay yun. Sa tapat meron. Wala na akong bala. Meron siyang zone. Andito na. Dito na. Oh. Listen up, soldier. Win here. Ah, ito na naman yung baril na to. But if you lose,
up, soldier. Now go sort this fucker out. Grenade out! Uy, puto. Kita-kita ka gulat. Moving. Gas is closing in. Teammate is man. redeploying. Stand by. Lakas. Pa naman loaded. Your teammate is redeploying. Stand by. Enemy UAV overhead. Pa-looted dito. We're in safe zone. Watch for enemy. LMG here. May tao. May tao. Tad. Pa? Sa'yo. May tao sa'yo. Oo. Yan na yata yun. Dito sa amin, meron. Sa'yo. Ay, si Con pala. Si- Jer pala. Pwede na mag-buy. Nice. Load out. Loadout muna kayo. Bye-bye. Ay! Nandito na tayo lahat. At pwede na. Hindi ko pala kulang pa. Ang nag-load dito ah. Pwede na nag-load. SMG here. Kaya ka na. Ha? Trap ko siya ba yung pera ha? Sige, sige. Tara. Copy cash drop. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Sa open pa talaga na-drop. Na-drop ko sa open. May truck ha? May truck ahead na. Enemies in the area. Enemy vehicle. Takot. Natakot. Nakita niya yung loadout eh. Magkiking ata yan. Pag-king na nga. This one's mine. Mas malakas talaga itong shoes mo kaysa Car 98. Mas malakas na ngayon. Oo. Iba-iba, no? Setting Claymore. Ikot-ikot lang yung truck eh. Sabi niyo kung kailangan niyo ng gano, ng AR. Friendly UAV overhead. Oh, okay pa naman ako. Sniper ako ng kailangan ko. Sniper may 16. Good so. Ay, may weekend din ako. 16. 8 pala. Friendly loadout drop on the You know. way.
care package. Isa? Looted banda dito. Looted nga. Gas is moving in. New safe zone located. Pakon nga ng sniper mo tal. Ay, SMG salamat. here. Gamit mo. Ha? Pal. Pag na yun. Bila ang UAV. Friendly UAV overhead. Tahimik ah. Are tayo. Aray ko po, sing sing. Are. Naku. Takkel. Launay. Parang may tao. Closing in. Pato. Body armor Ato. here. Body armor here. Body armor here. Saglit. High caliber here. Akyat mo na. Pwede sa kaya area. to? Kaya umakyat dito. Yun, pwede. Tapos na beam, no? Lethal's here. Body armor here. Kape muna kayo. May tao. Movement! Disregard that. Saan? May green? Neighborhood. Repositioning. May tao. Sa green? Kalaban nata siya dito. Oo, meron. Ito. Never mind. Moving. Moving. Ah, pulit. Disregard left. Saan? Saan? Hit. Ito.
Wala na, tumakbo na siya. Ano, meron pa dito. Coordinates marked. Meron dito. Coordinates Gas marked. is moving in. New safe zone located. Oo nga, sa loob. Wala pala tong ano. Hindi ko pala ma-zoom to. Marking waypoint. Never mind. Ito. Enemies in the area! Medyo, masok dito. Disregard that. Moving. Ito, dito. Copy your mark. Dito. Moving on your waypoint. Disregard left. Gatekeep yata tayo. Tumabas. Movement. Ay, kaliwa. Pushing ako. Sa purple. May tao dyan, ha? Dito na lang. Make for target location. Make for target location. Sniper. Hindi pa kayo galing sa likod natin, ha? Losing ground. Enemy UAV overhead. Ano, sasakyan. Waypoint. Marked. Contact! Yun na, nasa open sila, oh. Disregard last. Moving. Enemy vehicle! Disregard last. Basag isa. Contact! Down isa. Target marked. Send it. Down dalawa. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Ito isa. Dito pa. Make for Knock target niya. location. Sag. May nauna na sila, sa ano, sa Sa stadium. Down isa. Nice, nice. May isa lang inuna. Oh, no. Isa lang. Down ka dito, di ba? Dito. Dalawa. Marking waypoint. Knock niya na ata yung isa. Basag. Akbot si pala. Oy. Basag na. Di pa na down. End pala to. Parang ang bilis ng lobby ngayon. Tignan nyo. May hacker na naman. Parang lang. Ang bilis ng lobby. Pangatlong bilog pa lang. Hala ko may anti-tech. Weapon. Mayroon na daw. Sabi naman nila. Binibenta yata eh. Marking armor. Tangan. Sila, tawag pang bahay. Tayo. Ano naiisip eh. No? Bumaba dito. Rally on that vehicle. Hindi. Recon contract marked. Sus. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Kunin natin tatal. Gusto niya. Marking waypoint. Habang maaga pa. Habang maaga pa. Di pa lang. Tayo bala. Does anyone need this? Polluted.
Napindot. Gas is closing in. Downtown. Kakatakot. Uy, put. Kalaban? Police tower. Tower? Police Ay, nauna tower. na? Oo. Shit. Meron. Akong airstrike. Copy. Kita ko na. Hello. Dito. Akong nakita. Kita ko. Dito. Nakita ko na. Uy! Uy, paano? Basag. Ilan sila? Nawal bang ang pucha? Isa. Daya, pinapatagos niya. Oo nga eh. Allied cluster strike inbound. Tagong-tago na ako dun eh. Grabe. Gas station, disregard last. Ay, wala na. Hindi naabot pala. Disregard last. Lakas naman nun. Nasa taas. Buisit. Angit mo. Akyat ulit. O ba yata? Pupunta tayo sa kanila. Ay! Wala yung isa. Only 25 remain. Oy, shit! Pang... More than 25 remaining. We lost that one, but we'll come back stronger next time. Mainit downtown. Ay, din sila. Under hostile fire. I've got you. Warm up lang. Warm up. Warm up lang. Vanguard na naman ang prino-promote. Tapos na naman ang Cold War. Cold War. Tapos yung ilalabas na baril, exclusive. Vanguard. Sa Vanguard lang. Tapos ilalabas sa Warzone.
Love suicide. No. Oh yeah. Kanola. Ang gustong lumaban ah. Commitment na 35 hectare double site. Mike, Mike. Mike, Mike. Mike, Mike, Mike. Wala ah. Nawala si Pixie. Wala ba? Oh, shit.
ako. GG muna daw si Ivan. Si 7? Ah. Ito si Tito. Try ko yung bite to. Sino tong si Captain Dark Tol? Kilala mo? Captain Dark? Hindi ko kilala. Oo. Nagpalit. Baka nagpalit lang ng ano yan. Wala sa akin yan eh. Oo. The Portsky, kilala mo? Tol. Joinable eh. Sino yan dati? Si Daportsky. Oo. Di nagpalit ng pangalan niya. Daportsky pa lang. Gilas. Gamitin mo na to. Ang sumali. Walang nag-join. Need one tayo. Ayaw nila akong kalaro. Dali lang magbuhat. Ni Jerome. Ayaw nilang magbuhat. Ayaw nila. Kung wala, di trio. Tara, tara. Hindi nakatali si Kobe ah. Hindi nakatali si Kobe ah. Napakawalan ko kanina. Gagawa na nila lahat. Kita ko makapasok. Kobe. Bilis lang pumasok. Yan, wag mo muna buksan si Tuan. Ayun. Padok mo bang si Tuan? Si ano daw ah. Papagren. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Si ano lang. Si Papagren eh. Sali daw. Sige, sige. Tara. Papagrenny.
Ayu. Wala naman sumali. May kasama ata siya eh. Message siya sa akin. Sana. Late ko na eh. Ay. Joining daw, joining. At offline siya dito. Mike. Mike. Mic check. Low. Tagal naman. Grene. Pakyaw na bukas, pakyaw na. Pakyaw na nga eh. Yun. Ugas. Ugas. Si Ugas. Ugas? Kala ko ungas. Ungas. Kala ko nga ungas eh. Sorry. Ugas pala, ugas. Pwede na, lads. Live na naman dito, hayop. Nasa gig ako bukas pero may ano rin sila. Manonood din sila eh. Kaya papalaban sa inuman. Tingin nyo tol, pag-asa ba? Si Pacquiao? Meron? Meron pa rin? Yung kay Bantal kay... Di ko pa napapanood yung laban ng ano eh, pero... Putang ina yung isang... tol. Magaling ba yung kalaban niya? Bata pa, yun lang eh. Oo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Gulag na kagad. Battle Royale. Got a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the Really? safe zone. Landers here if you does anyone need this? Disregard blast. Marking buy station. Forget it. Saan ba? Ay, tara dyan. I'll take. Copy. Bounty contract. Panalo na ito. Yan na si Papa Granny. Ang bubot sa atin. Tayo na po. Tagabuhat has arrived. Uy, wala ka na boy basic. Ay, nabud. Nabitin pa ako. Teka na ba ka tol? Meron pa. Nandiyan sa'yo. Uy, ang dami. Putang na, tatlo. Teammates in the gulag. Patay ko yung isa They sa kanila. survive, they can redeploy. Bounty target identified. Slot the bastard. Moving. Disregard blast. Contact. Diyan, sir. Contact. Oo, sa rooftop. Tangina, hindi ko matamaan ng pucha. Target down. Iniinis ko lang yung isa. Sa fire yata yung pumatay kay ano, kay Fire Basic. Enemy UAV Dalawang on the team. head. eh. Your teammates done in. They're returning to base. Ayun o, sa fire tumatawid. Fire station. Target spotted. Ayun o, Nasa power station. sa bahay. Dito. Eh, nag-drop sa atin. Ito sa PD. Sa taas mo, sa taas. Sa taas mo, papa. Ay, taas Backup, ba yun, tol? backup. Nasa taas, nasa taas. Ay, dalawa. Oh, tatang ko yung isa. May isa pa. Ito, pinupush ako. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's on. Always have to go at these bastards. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Oh, tangina mo, hindi naman. Get ready to fight. You're next. Pitik ba yun? Putang tumigil yung putok ko. Pitik-pitik yun. Win Pitik here nga. and you return to the front Tara. line. You lose, your fight is over. Ang baril na to. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ooh. Worse for wear. You're heading back to base. It's not over yet. Your team can still buy your release. Pucha. Uy! Get on the line. Galing Failure's the naman proper ba? Bilis yun ah. Aga natin ano. Warm up lang yan. Sige po nun.
Warm up forever. Kumain kami na ng pineapple. Kilo ka. Walang saan na kinuha. Baka kinain yung peaceful. Walang nag-disturb. Tama. Ang ganda ng kain yan. Forever. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Kayo naman pumili. Palabok tsaka red horse po kayo dyan. Uy, Battle Royale. manol. Palabok Set a red drop point for horse. your team, soldier. Be Ulit advised, lang. gas is closing in. Proceed to the safe zone. Diba yung trip na tal? Food trip sabay. Kayo. Kayo naman, pili kayo. Got a vendor. I'll take. I'll take. Panalo na to. Pero Scabby may Scabby. May naunang dalawa. Utangin ang dami. Exit. Diba, ang daming team mo. Enemy dropping into the AO. Eliminate all targets in the AO. Dito nila Kahit ako. ang Ito, kaya nandito pala. Nandito na ako tol. Saka na ba? Sorry, lumipat na. Pagsak sa gulag. If you survive, you earn your freedom. Right, taking off. Get ready to fight. You're next. Kala ko may magpupush pa sa akin. You win this fight and you return to the front Ito na line. naman. If you lose, Baril. you're done here. You're up, soldier. Mga baril sa akin. Go sort this fucker out. Stand by for redeployment. Oh, dalawa. Takbo. Hindi masamang tumakbo. Asan na sila tal? Asan na sila? Dito pa akin. Sabi ka, punta natin. Pupuntahan ko na. Punta ako dyan. Mga baril sa akin dito.
Tara, push natin. Loadout. Hindi, gas lang. Enemy UAV Tol, overhead. bumuway. Coming. Daling siya. There's one, there's one. Contact! Patay dalawa. Ito, akin, tol. Kanan buhay to, kanan buhay. Down. Trap yun. Ano na? Meron pa sa akin. Punta yun. Your teammates are in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Friendly sentry gun online. Gas is inbound. Wala na yata. Loadout title. Okay. Hintayin na natin sila. Ikaw. Loadout pa kayo, tol. Ito, bigay ko na to. Pera ako. Moving. Loadout drop inbound. May isa pa naman. Your teammate got a proper sorting. Sending them home. Ako nabibili, lads. Ito na, tal. Hindi pa naman yung kaluto dito. Ayun na, may pambili na din kay Papi. Teammate has been cleared for redeployment. Bilang UAV. Small caliber, mid caliber here. Assault rifle here. Friendly UAV overhead. Diyan na. Meron na naman. Enemies in the area! Kakanan, tol, kuha lang ba rin? Enemies in the area! Sa baba. Nice. Ano mo ah. Kanina pa sumisilip eh. Gustong bawian yung kasama niya. Tips naman makakabawi si... SMG here. Assault rifle, SMG Enemy here. UAV overhead. UAV. UAV, tol, kasha. Kasha, eto pa. Pera. Paunda na ako dyan. Sinong bibili? Ayan. Ako na to. Ang pera eh. Ay, sige, bili pa akong isang extra. Ay, si basic. May bumili dito ah. Make for target location. Sino yun? Ako yun. Tinapon ko lang, hindi ko na kailangan. May ginahan. Friendly UAV overhead. Uy, may pasumusugod. Na. May pasugod na. Gulag tal. Harap, harap. Ah, gulag ba? Ah, ang gulag nga yan. Parang gustong bumawi ah. Sa area yata. Nasa area. Sa area. Ito na, meron sa atin isa. Friendly UAV overhead. Ito na. Kaliwa. Ayan, tol, pasugod sa'yo. Makakasunod ng basic. Right? Sasakyan. Marking armor.
Pila pa ako sa UAV ulit. Gillids. Dito na ba eh? Tara. Got a vendor if you need Tara, gear. tara. Plato dito. Body armor here. Pangkain. Load out. Nag-load out to, nag-load out. Saan, saan? By station, by station. UAV overhead. Friendly Wait for UAV it. Mark. overhead. Pugudin agad natin. Sa kanan ako ah. Uy, dito na si Gago. On the way. Yan, yung sa aking camper, bro. Enemy UAV. Gabang lang, oh. Magabang lang, oh. Down, down. Fire! Got gas inbound. Safe zone relocated. Oh, shit, Wait for a chance to redeploy. Abang, set. Meron pa, meron pa. Oh, shit. Dito, sa labas. Sa labas. Your teammates What? got in. What? Returning to base. Putang ina mo, kabilis yung tumakbo. Napatay yata niya na. Nabuhay, Hindi ako may nahabol eh. Wipe na, wipe na. Ikot at Nice. Ito pero. Ako lang na-cancel. Launder cash here. ikot si Gago, puta. Walang pera yung mga yan. Wala, kabibili nila eh. Mayroon akong 2K. May namatay din dito sa kabila eh. Pera ko doon. Sa bangkay ko. Meron. Wala rin pera. Anong bibili natin? Si basic, si basic. Teka na, kulang pa eh. 800. Na 700. Sige lang tol. Wala lang kayo. Oh! Nakakain pa ako. Sa store, sa store. Sa store. Watch for enemies. 74. Nakita. Lalot ko na yung bangkay ko tol. Oo, 500 na kuha ko. Nabaril ako. Pwede ko yung bumalik doon sa storage tol. Hindi pa naman ganun kalutad doon. Enemies in the area! Storage. Tara, Ayun na. mahirap pasukin yung store. Mahirap nga yan eh. Pero scalp pala dito eh. Daanan ko lang to. Need this. Located a supply base. Secure that position. Doon din ang putang na. Okay, kunin ko na yan. Para mabuhay kasi basic. Dito ko nabibili sa ano, sa store. Ingat lang tol. Objectives updated. Move to the next location. Tol, maraming gamit doon sa pinagpatayan. Copy, copy. Nag-google pin ni Papa Granny. Nahabol ko, nakatatlong ikot kami up and down doon sa bahay ang puta. Toba naman na Arnes yun. Hindi na mga makapag-reload kakatakbo eh. Nagbiglang nag-reload doon sa harap ko. Balakang wala yung gamit ko dito. Oh, sige. Nasa storage pa naman yung mga ano eh, kalaban eh. Yung store, yung store.
Objectives updated. Move to the next location. No, doon pa nga. Enemy UAV overhead. Binabantayan nila yung one natin, tol. Loadout natin. Set command. Enemy UAV overhead. Set command. Be advised, there's an enemy team hunting you. Sila yan, tol. Ako pa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Saan banda yan? May naglo-load up. Oy, sniper sa taas. Sa one. Nakabang lang dito. Hostile in the open. Diyan na. Ano, matsambahan lang kitang hayop ka. Trophy system deployed. Uy, nandyan na. Enemy UAV overhead. Isa-isa. Pre, Got gas moving in. saan ba nagpapa-incas ng Gcash? Palawan, hindi na pwede eh. Uy, Nakita ko. Saan ba si Kuya Lando? Pwede ito sa control sa BDO. Apple Kingdom, ano? Sige, sabihin ko nga. Sige, pare. Sige. Gate natin sila, tol. Punta tayo dito. Gusto niya? tara. Waypoint. Kunin ko lang yung truck dito. Didikoy ako. Meron. Out of my way. All right. Nasaan ba sila? 109 East. Andito. Sa harap ng building. Waypoint. Mark. Dito na sila. Saan banda? Nalampasan mo sila. Nandito sa ano. Dito sila kanina eh. Moving. Sa labas lang ng building eh. Ah, dito sa green wala. Marking waypoint. Parang dyan sila. Nandyan sa area na yan. Sa building. Building. Kakampang po dyan. Body ng mga hayop. Tal, kaya pa natin makasigan. Sige. Tol, harap mo yung truck. Harang ko tong truck. Kaya, Sakay lang kayo agad ah. Uy, teka lang. Wait lang ako. ito. Takilang mga to. Gate keep tayo. Sarap natin. Gas is moving in. New safe zone
zone. Rotate. Harap natin, harap natin. Nagpakalikod ako tayo. Kailangan ko lang tong plates dito. Babaril na, babaril na. Dito. Make for target location. Badin tong mga to. Ay, ground ako ah. Nagpa-ground din. Oh, meron din yan. Babaril na tol, babaril sa inyo. Take ko mag-push dito ha, tambay ako rito. Machampuan lang din yung mga pwesto mo. Mas, baka nasa police na yan. Hindi na kita Nasa police bubuhayin. Ah, tall building. Miles here. Twin tower. Oh. Putang ina nito. Tal down ako tal. Ah, tanga. Di, wala na akong plates. Dahil siya na lang. Ay. You fucking pussy. Tal, cheater. Dito ba? Uy, paano ko tinamaan? Cheater. Parang nag-spray lang siya, no? Tal, cheater. Cheater. Anong ay na? Tinagante, mami. Dami na naman cheater. Oh, tamo. Cheater. Ina mo! Respect. Kakalitaw lang ng ulo eh. You know, Diba? beam nyo siya lang ng beam, oh. Oh, Dali mo naman itong mga kasama niya. 0 kill. 24 kills sa po. 24, oh. Itong mga kasama niya, walang patay. Oh, basag na naman, oh. Ina nila. Report. Gago to ah. Panalo sana tayo eh. Sa kanya. Dahil Ang nanonood. kaba naman nakakita, level 26. Tangina. Ang accurate ng kwan. Totok. Eh, cheater. Walang visual eh, nag-spray lang eh. Kaya nga eh. Oh, you know. Diba? Ayun na, sa pool. Ito ang confirmed. Dalawang bala lang Confirm na. tumama pa. Na-report ko na to. Ayun oh. Ayun o. Down yan. Gago to. Oh. Oh. Yan. Balabak siya lang ang dalin mo, paralo kayo dyan. Tagabuhat lang yung kasama niya eh. Nakita mo na lumalabas yung ano niya, yung ano niya. Wala nga ako nakikita kalaban niya. Lumalabas eh pag ano eh, natatamaan. Namumula. Sabi sa'yo, balabak lang katapat niya niya. Ako ang naka 3D na eh. Tangina, wala pang makita doon sa mga binabaril. Only 25 remain. Naka 4K gold. CMI pa ako yan ha. Tinatamaan lang yung lupa eh. Tumatagos. Lupa. Yun mo. Galing. Hindi to cheater to. May aim talaga. May aim sa lupa. Naka-con lang. Wala. May aim talaga. Oh, Naka-auto aim lang. Nag-auto eh. Ano nagmo-move? Tinamaan niya ako na second floor ako pumapalit. Ay, paglabas pa lang ng ulo ko. Tangina, bumalik na. Ayun o, sound. Ganda ng ano, namumula. Ay, nagtataka ba tayo?
Nagtataka tol, ba't ang bilis maubos ng kwan, lobby? Ah, ito yung kanina, no? Wag, oh. Lapit na maging 12 30. people na lang. Diba? Yan ako, makarama ka sana ng hayop ha. Totoo mo. Yose na ngayon nanonood sa kanya eh. 13 na tol. So, 13. Tara, tol. Tara. Wala tayong magagawa sa hype na yun. Yose lang muna din ako. Kung patanggal ng tama, tsaka busog. Our goal is that everybody has the same amount of. Hey, yo. Enemy dropping into the AO. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Ala, tol. Battle Royale. Mark a drop point for your team. Haba ng You'll pangalan lead mo, them in. Papa Granny. Be advised, gas is closing in. Ah. Proceed to the safe zone. Haba ng pangalan ni Papa Granny. That's the key. Anong pangalan? Pag naman siya nandun sa group chat ha. Ignacio. Bago to ah. Bagong bagsakan to ah.
May bumabaril na agad ah. Assault rifle here. SMG here. Walang pira. Fire station kaya. Moving. Awante porta, maling. Moving. Moving. Awanti kwarta. May tao ba dito? Wala. Walang nag-loot. Loob naman tayo. Teka na, teka ako. Armor box sa may ammunition na ako. Pero nice. Eh, pwede na tayo mag-load sir. May bumaba. Saan? Tara, load out. Kung sa may... I'll drive. Let's take it. Patay. Ang yan, yes. Very sneaky little bastard. Galing red door ba to? Friendly loadout drop on the Hindi, way. hindi. Wala ang loot? Wala siyang loot. Ano tayo? Patungo. Patigi, ano lang pala to? Tech 9. Make for target location. Sub extra pera. Let's take it. Armor box ako dito. Assault rifle here. Oh, may tao dito. Sniper rifle here. Saan? Ay, sa area yata. Ito kanina eh. Moving. Sa area.
Dagger siguro yun. Bulaga yun. Dagger. Polluted. Shotgun shells here. Tara, Ray, tol. Tara. Sa pang gano. Armor box. Marking May over. armor box din ako eh. Ayun, sa baba, meron. Time's running out. Tol, meron dito. Target it. Moving. Enemy dropping into the AO. Sa akin. Heading in. Andyan pa? Oo. Galing Kalaban ba gulag dyan? yata eh. Bitch! Patay na to. Wala looted dito. Kamali siya ng binagsakan. Ano pang bibilin natin? Aray tayo? Bili tayo. Daming pera. Buy station. Gagi. Ayun ang pabagsak dun sa Aray oh. Make for target location. May kalaban sa area, tara. Pabagsak loadout natin. Friendly loadout drop on the way. Nandito. Dito nga. May kalaban yan. Meron dito. Sa taas yata. Ay wala. Nawala. Sa. Ay, nawala nga. Bulag. Gas is inbound. Marking new safe zone. Meron man. For 50 meters. Ay, wala na eh. Hindi ko alam kung saan. Bulag, tumalon. Galing taas ng area. Moving. Bahay siguro ito nagpunta. Eto pala eh. Meron dito. Ito. Coordinates isa. marked. Time is up. Objective failed. Meron dito tol sa bahay. Ito sa harap ko. Putang ina, harap ko na pala. Ilan Bati sila ko tol? mismo tol. Isa lang. Pilin lang kita. Ay, nagulag ka pala. No visual. Putang ina, ito na. Kita ko na. Ang galing yun. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ayun. Basag na yan, tol. Ay, bilhin mo ako. Thank you. Basag na yan. Nice. Be advised, there's an enemy team hunting you. I've got you. Gas moving in. Piling ko lang si ano. We're in safe zone. Watch for enemy. Plunder cash here. Ito, sa pera. oh. Hindi pa ako wala ako nag-ghost. Ghost na kayo. Ghosted na ako to. Ba't ang itim ng ano? Loadout. Ay, shadow pala. Got contact. Mapag-trepan na yung team na yun. Bale yun.
Mga baril nila. Yung mga kalaban. Para din. Nawala. Waypoint. May namatay dito eh. Ano bibiling ko? UAV? UAV ako? Bili ka Nakatandra. ng self-revive mo tal, wala ka ng gulag eh. Oo nga pala. So parang magbabakal bote, wala na din yung gun. Ay, wanted to. Babakal bote tuloy. babate. Ang babate. Nasa gitna na tayo ah. UAV overhead. Wala. Clear. Ang ganda dito sa taas, oh. Kita mo lahat. Oh. Ito. Saan? Kung saan tayo nang galing kanina. Coordinates marked. Never mind. Positive contact. Never mind. Make for target location. Ayun na. Hostile vehicle spotted. Layo. Hostile vehicle spotted. Pupunta ata sa atin tal. Make for target location. Hostile vehicle Palayo. spotted. Forget it. Evaded the enemy train. Good work. Hostile vehicle spotted. Kakam sila dito. Coordinates marked. Hostile vehicle spotted. May kalaban sila dito. Marking waypoint. Tara, third party tayo tol. Nang-snipe ako tal. Ito na. Marking waypoint. Gas is inbound. Marking new safe zone. Papunta na rin dito yung gas. Dami sa white. UAV overhead. Nice. May third. Iba pa, Ayan. Meron pa tol sila sa may bay, sa may bay. Ito. Dito? Vendor here if you need equipment. Down isa dito. Dito. Positive contact. Ah, nasa stadium. Meron sa stadium. Ah. Friendly UAV overhead. Ito, mapanik na sila. Ito na to. Hit isa. Nakita mo basic? Dito na. Positive contact. Ito. Marking waypoint. Ah, dito. Ayoko sumili, pakikita nila ako. Waypoint marked. Disregard. Ito. Clear Dito dito na. sa'yo. Oh, visual. Moving in. Positive contact. Ito. Andito. Clear na sa'yo. Never mind. Bumaba. Hostile Ah, target. Nag-ano? Nag-hard right siya. Body armor here. Ah, nag-truck na. Sumakay na. Disregard last. Bilis naman. Pwede natin i-beam yan, tol. Wala, may bala box. Wala tayo. Wala pala. Ibig natin. Yan.
isa. Nakatakbo yung isa. Copy, copy. Ayan. Katakbo. Nawala. Sa bahay siguro yung camp eh. Ghosted eh. Saan pala? Bilis na mawala lang. Pero na yun. Wala na, tumakbo na yun. Nawala na. Balik tayo aray talo. Gusto niya? Waypoint mark. Tara, tara. Or gusto niyong kunin tong isa? Recon Gas is contract closing. mark. Get to the new safe zone. Huwag na tol, huwag na tayo Grigo. Objective Oh, sige, sige. updated. Ayun yun Secure naman. that position. Kukunti na rin naman yan. Kailangan natin kunin tong kontal. High ground tayo. Does anyone need this? Balik tayo sa array, di ba? Balik ba tayo? Tara, tara, Kayo, tara. kayo. High ground tayo. Wala na eh, hindi na rin pasok yung array eh. Panggan lang natin, dahil pang advance lang natin yun. Tara. Bili na din self-revive yung isa pa. Oh. Si ano na, bang bobote. Ito, pero. Tal sasakyan dito. Losing ground. Waypoint mark. Ayun, abot pa yun. Abot pa. Ito, pero. Ang self-revive. Bumaba ata. Enemy UAV overhead. Gulat pa ako sa'yo. Ako lang to. Oh, meron. Sniper. Sa bahay. Second floor. Taking fire! Sige tayo may self-revive ako. Can't reach the objective. Scrub the contract. Second floor. Down one. Bumaba, bumaba. Dalawa, basag na yung isa. Basag yung isa. Down, down. Kaya, Down din. Eh, meron pa pala naiwan dito. dalawa pa yung andyan, tal. Dalawa pa yung andyan. Surviving earns them redeployment. Nasa bahay pa. Wala na yun nandito. Moving. Sa purple, sa purple. Doon pa, may isa pa rin. What? Sorted. Meron pa, meron pa. May isa pa. Final deployment. Eh, karakin, sir, karak. Wala nang buhay. Fast. Ah, wala na akong plates. Closing in. Relocating the safe zone. Panalo mo yung purple. Loadout drop headed your way. Body armor here. Timat na. Oh, teamwork Ewan ko, na. di lang Teamwork ba? ni ano eh. Abot pa dito, tal. Samahan kita na. Sama-sama tayo. Sama sa hukay.
Ingat lang, Papa. Higil lang, higil lang. Kailangan mo talaga ng dead silent. Ayun, no! May tao! Papa, may tao! Ay, meron pa isa! So, Ay, Sayang, patpukpok na rin sana yun. dami, ano, kompleto pa pala sila. Likod mo, tol. Likod mo. Andyan na sila. Ayun na. Nice. Meron pa isa. Oh, apat sila. 25 remaining. Sayang yung akin, patay na rin sana yun. One, but we'll be Kaya back. nga. Good job. Doon mo nakita yun. Hindi ko nakita isa eh. Nakita ko yung isa. Inaberol ka na kaso. Dami pa palang backup ang pocha. Yung isang team napatay ni Papa. Oo. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy soldier incoming. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. scavenger contract. Copy? Tol, tara dito. Train. Never mind. No. Recon contract marked.
Yun. Objective update. Secure that position. Diba? Pwede na tayo mag-loadout mamaya dito. Marking the buy station. Popping smoke. Gamitin mo to, Lods, oh. Complete. Recon intel secured. Light vehicle here. Ano yung last? Si Mang Bobot, eh. Then, Ay! Ewan mo si Buddy. Kamer. Tara, Koy. Ay, wala pa pala. I'll take it. ten, Tayo magbabay. 9, 8, 7, Marking the buy Eight. station. 5, 4, 3, 2, 1. Proceed to the marked location and secure the area. 30 seconds yun, eh. Sabay, pwede na tayong pumas ulit dito sa kanya. Uy! Uy! Kapaso! Sige tal, matatapos yun natin. Thank you, thank you. Uy, may bumabaril sa likod natin, ah. Recon intel secured. Saan ka? Ito. Enemies in the area. May nag-i-snipe, eh. Aliwa natin, Paul. Loadout na. Bili akong UAV. Teka lang, may kalaban tayo, Tol. Sa likod, di ba? Ah, sige, tara takbo natin. Friendly UAV overhead. Yun. Ito nga, oh. Waypoint. Yung isa lang siya. Tangina, balikan natin yan. Cash here. Babalikan ka namin, hayop ka. Tal pera. Loadout drop headed Bibila pa your ako sa way. UAV. Objective is to eliminate the bounty target. Tara, punta natin yan. Ito na. Kukunin niya. Rally on that vehicle. Mga gago yan, ah. Got gas moving in. Kinuha na nga. Wala na tal. Wala na. Malis na. Ito na lang. Oh. Marking rendezvous vehicle. Bounty na natin. Waypoint. Marked. Kalaban din sila. Friendly UAV overhead. Punta ka dito. Waypoint. Marked. Hostile target. Pataas sila. They're targeting me. Down, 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 down. Down yan, basic taas mo, Tol. May ibang tao tal. Enemies in the Wala area. naman. Down. Bounty target down. Well done. Meron. Wala akong bala. Yun na. Sniper si Gago. Nasa open ako. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Dito. Oh, may nag-red door. Waypoint. Marked. Andito tol. Sa PD, Tol, PD. Doon lang, nakatambay, nag-iisa lang. Asan, Tol? Saan? Doon sa meno. Ito? Moving. Disregard last. Likod ko.
Dito. Sa fire station yata, sa fire station. Disregard blast. Surviving earns them redeployment. Meron dito. PD pa rin eh. Nade-detect ako sa fire station eh. Putang ina mo. Ito sa taas ng PD. Down. Enemy UAV overhead. Tol, usok, andyan na. Meron din dito. Ito na yung isa. Taas mo kayo doon, taas mo. Oh, ito yung isa eh. This is the Gulag. Surviving Camper. deploy. Utang ina usok. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Asan ka, tol? Asan ka? Tara. Umalis ako. Usok. Tara. Halina. Dito ako. Tara, tol. Ay, ipit tayo, tol. Ay! Ano, tol? Wala. Barado. You can always have a go at these bastards. Ay. Give them some choice words and just smash their mugs with a well-placed stun. Bumarapang. Nadali kayo doon sa dalawa. Yung ano, Putang. Bumara yung... nasa DPD. Saka, Strike started. Yourself sorted. You're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. dadapa ka pa ha? Redeployment. Ngayon lang yan. Ayun. Sakto pa nga loader. Uy, loadout. Gas is closing. Get to the new safe What zone. are the care package? Inside, your teammates on their asses. They're RTB at this time. Ang layo naman ng loadout na to. Your teammate is redeploying. Stand by. Konting pera na Ilang lang. box yun, tol? Isa lang. Punta ako sa dito. Does anyone need this? Waypoint marked. Waypoint Nagpiping marked. na naman tong mouse ko, ha? Never mind. Tingin ako eh. Uy! Tikan na. Oh! Ay, laser pa ang Gas puso. is closing in. 1.6 na lang. Pwede na. Ayun. Pwede nang isa. Buy station. Ay, tanga na, mali ako. Dapat ako pumunta sa... buy station. Looted dito, tol. Wala nang kalot-lut to. Meron isa. Saan? Second floor? Dalawa. Dito. Sa iba ako nakatingin ng puta. Target down! Meron pa isa.
Nice. Nahilo ka rin, Tolger. Wala na. Nagtatalawang isip kasi, wala namang plates eh. Ito to. Plates. May isa dun. Thank you. Ito po, para tagdalawa tayo. Marking armor. Kunin ko na tong ano. Ay, nasa labas pala. Pwede naman. Wala naman yata ang Biden eh. Oo nga. Wala nga. Sa ano. Mamaya. Located a supply drop. Secure that position. Ipon na din ako pang kwandal. Friendly UAV overhead. Kalaban ka dyan? Dito. Coordinates marked. Green ping. Bulaga. Wala na sila. Tal, kunin na natin yung scout. Aga. Kailangan mo ba AR, tol? Oh, let's go, meron. Ito to. May 180 ako. Make for target location. Miss Cal here. Never mind. Eh, wala kang ba yun eh. Ito lang pala Biden. Oo, sa nga, ano nga eh. Tapusin nyo na para makapag ano. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Kulit na bilog pala. Ikaw ba yun? Meron dito? May kalaban. Moving. San. Sa orange, yung building. Uy. Dalawa na. Contract updated. New objective identified. Dito pa rin eh. Moving. Yung isa, yung pumaril sa akin, nasa kabila. Nasa northeast yata. Buwan na natin. Ay, putang ina mo dito. Ano, hindi ko makita ang liwanag. Man, yung fucking camper. Go for the win. Ang inang to. Apat pala. Nagkakamp lang sila. Kapwesto na. Enemy UAV overhead. Layo muna. Kaya mo na yan to. Gas is Dead na lang inbound. yan. Kaya ko na magtago. Ayun. Nasa train. Ayun, nasa train. Dead silence. Patuloy mo na sana. Uy, saan? Bumaba na sa may The fuck? daan. Quit ata. Bumaba na sa may daan. Kanina. Ah, heartbeat pare. Wala, nag-quit. Dyan sa may daan dyan, pal. Meron. Dito? Bumaba siya kanina eh. Hindi, sa daan mismo. Dito. Coordinates marked. Trap to. Pinapapunta ko sa ano, open. Hindi, ano mo yun, tol? I-heartbeat mo yun, ha? Heartbeat kanina. Ayun na, nakatawid na. Andito na sa bundok. Coordinates marked. Yan na. Sige na. Mabuling ko na lang para matapos na. Bibiga ng baril, ano? Wala naman balot dito. Ayun na nga.
Dito siya banda, lads. Dito banda. Make for target location. Oh, konti na lang. Basag si Gago. Kalaban siya. Kung may pera yan, edi... Ayun, King, oh. Likod mo. Move it here. Sa likod mo. Ayun. Swerte pa. Tatay. Pareho may area. Gas is moving in. New safe zone. Ay, meron pa pala to. Doon sa harap. Wala nang... Na-crossbow. Uy, dalawa na. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Mamaya na ako, tol. GG muna ako. Sige, sige. Thank you, tol. Lods. Tagging assault coordinates marked. Dala pa yung kasaman. Okay. Big Papa Bogli. Pixie daw, sasali daw. Tinatanong kung full na daw tayo. Ay, in-invite ko rin eh. Ale. Laban ni Pacquiao. Bukas. Wait lang daw tayo, sabi niya. Ah, sige, sige. Wala nga ng ano. Walang himala. Yun. Hindi makatama. Sanay ka din, Lods. Ganyan din kami dati. Ako nga hanggang ngayon eh. Beginner level pa rin eh. Rubber bullet yung ano ko ata. Basta kung saan ka naman giyang nagamitin, controller o mouse keyboard eh, dun ka talaga magkakon eh. Mag-step up eh. Ako nag-umpisa ako sa ano. Di ba controller ako dati? Lods. Akin pala talaga since talaga na nagsimula ako, controller, mouse keyboard eh. Nung sinubukan ko yung mag-control, tangina. Hayop na yan. Para kung kuan eh.
Para akong 3 years old. Lalaro. Saka yung ano, yung ano tayo, yung sensitivity mo na adjust mo sa mouse mo, ano, pag ano. Lads. May pipindutan na din sa mouse ko eh. May adjustment na din. Oo. Kaya madali eh. Lagay mo lang yung mga presets mo eh, kung ano. Yaw sila nga saglit. Sige. Invite daw. Sabi. Invite daw ulit sabi nito. Pixie? Okay. Invite ko na eh. Baka hindi na re-receive sa akin. Na-invite ka man namin. Na-invite ka man namin. Natapos ng kumain to. Ano kayang kinain? Kinain. Invite natin si boss bot. Bots? Para i-ganit natin. Bots. Hindi ko kilala. Si bots. Parang bot. Bote. Sige. Sana. Kung naman kasi magbubot eh. Bots Mahaba na lang na. para medyo... pero medyo... Bots na lang, mas forma, no? Bots. Magbots. Magbots. So, pwede naman yung dagdag tong isa. Tong laybots. Diba? Laybots. Laybots. Libog. Meron na. Meron na kami isa. Meron na. Apat na. Meron na 4 na friend ko dito. Puro libog. Pangalan. Libog. Libog 1, libog 2, libog 3, libog 4. Tapos meron din akong Jackal PC dito. Meron din Kalamisos. Yung Malakoy Suso. Pangalan. Yan na lang. Bots. Mas diba? Kasi lang agad. Parang bot lang eh.
Yun! Sa load page. Pinsong. Panggulang. What makes one head of lettuce better than another? At Ralph's, we take scrutinizing freshness to a whole new level. Nasa Where clip ko only rin the yun eh, best sa ano. of the best will do. That means not every leafy green leaves the field, and not every grape makes the grade. So when you shop Ralph's, you know it's not just fresh, it's Hintay lang natin si ano. Ralph's, fresh Si for everyone. Get more ways to Basic. save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. A deeper connection with water can change your life, and that's what the home's first smart water network does. It turns your everyday routine into a customized experience. Moen, fill the baby's bottle. And it can stop a catastrophic leak with a simple water designs our life. Who designs for water? Moen. People are flipping out over the new Samsung phones, and the hype is deserved. The Galaxy Z Fold 3 5G unfolds into a tablet, and the Galaxy Z Flip 3 5G fits in the palm of your hand. Show off with 2 screens in one. Snap selfies hands-free. Step into the spotlight wherever you go. Pre-order Samsung Galaxy Z Fold 3 5G or Z Flip 3 5G today and get up to $200 in Samsung.com credit. Are you ready? Valid through 8/26 while supplies last at select retailers. See additional terms and conditions at Samsung.com.
Pinton. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Kayo, Avoid Pixie. the gas. Get to the safe zone. Oh, tara, tara. Bumang. Ay, sino ba? Yari. Nawala si Pixie. Oh. Na-DC siguro. Wala naman siya sa ano. CC Pixie. Ayun no, kompleto na ako. So ako na ngayon naalis. Tutulog na ako, tol. Lasing na ako eh. Sige. Sige lang, sige. Sino na ang party leader? Uy, nawala lahat? Nawala? Yes. Yun. Asia tayo. Asia? Pwede eh. Kahit ano. Gusto nyo NA o no? NA. Para... Sige, invite ko kayo. Sige. Yo. Nag-out na ba si Basic? Oo, siya pinalitan mo. Lasing na daw eh. Umiinom kasi. Sarap kain eh. Wayne, sabi mo kay ano, wag muna dyan iparada. Wag muna sa harap. Saan na siya ano? Yun. Let's go. Wayne, sabi mo wag muna dyan iparada. Hanapan muna niya. Hanapan muna niya. Oo. Yan na.
Tagal ah. Ayun. Basta sinasabi kong matagal eh, nagano siya. Gumagana. Oo. Parang naririnig tayo ng Activision eh. Ispayan tayo. Monitor. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo, pin lang kayo. Saan tayo? Eh, dito na. Airport. Meron dito. Clear to engage all targets. Bounty target identified. Slot the bastard. Enemy soldier incoming. Nasa akin. Hoy, may kasama. Oh, dalawa dito. Sa taas. Oh, dalawa. Bumaba. Masok sa loob. Ay, kala ko. Dito ako dito sa laman na to ah. Naantok na. Nako, ito na. Abangers! Yung second floor pala. Galing. Hindi ko nakita. Uy. Moving. Your teammate has entered the gulag. Survive. Enemies in the area. Affirmative. Nasa ano ba yun? Purple o orange siya. Naka-blend siya sa ano? Dalawa. May tao ba doon? Survive and you can Taas baba. Galing mag-abang. Wala doon sa tindahan.
Kainan. Oh, nasa orange. Doon mo na kilabubol ka mo. Oo. Siya mo, papagupit kasi si Sinen eh. Fight started. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Sabubong yan. There's a fight Reset kicking na off. ako. Saan tayo? Listen up, soldier. Win May here, tao na, you may tao. return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, Hindi ko soldier. sa akin. Now go sort this fucker out. Packet siya. Uy. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Ay, no? Ako pala yun. Not over yet. Your team can still buy your release. May gulag pala ako. Uy, meron dito. Damn it. Wala akong pupuntahan. Ano ko? Boss, wala akong pupuntahan. God damn it. Dito, hindi looted. Kaya yung boss. Ano na? Dito, hindi looted. Dito. Uy, ano kayo? Swerte. Ano pa sa inyo ah? Alam, wala yung AV. Hirap namang paandar nito. Balik na lang ako dyan, boss ha. Alisin ko lang yung mga tao dyan. Salamat po. Nag-load out sa dito. Saan kayo pupunta? Dito. Diyan? Hindi ko sure kung may tao. Sa taas ako maglaland. Sige. Di pa looted. Oh, may ano pa naman. Set ka mine. Kalaban pala to. May kalaban dyan? May tao na, may tao. Tatlo. Oo, tatlo. Oh shit, takbo ako. Alis na. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Enemy UAV overhead. May kalaban daw dyan? Meron. Oo. Meron. Pumunta ako sa store ah. Naka-loadout na sila. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Palooted dito sa store ah. Popping. Friendly UAV overhead. Inakupoy! Inakupoy!
Piling ko lang si, 7 Pixie. Tatlo sila. Sorry. Masyadong looted sana eh. Sa store eh. Safe loadout, hindi. Safe, Ah, hindi pa. safe. Safe ba? Safe. Okay, safe. Safe. Uy. Nakita ka? Oo. Nag-load ako eh. Enemy UAV overhead. Ay, wala ko sumakay na. Safe kaya dito? Safe kaya ikaw? Sana all safe. Disregard last. May box pa dito. Bukas na. Kachamba ng gas mask. Dito na tayo. Kaya ng loadout Loadout, saan yung loadout? Dun sa may ping. Diyan. Tayo. Tanduin ko yung dalawa. Sige. Gas is moving. Diyan na tayo. Okay na dyan. Isa lang ba? Isa lang yung loadout. Uy, ba't nahulog ako? Yes. Out of my way. I'll drive. Tara na. Yan na, sundo natin. Yan tayo, tambay niyan. Tambay na tayo dyan. Mas Pixie, ano dyan? Looted. Looted dito. Lipat tayo. Lakad na tayo. Kahit saan. Dito. Tara mo. Pinalitan niyo yung tunog ng sasakyan, ano? Para muscle car, ano? Tama tinarg. Oh, hindi looted. Okay. Uy, looted. Hindi pa naman dito eh. Hindi lahat. Mid-caliber here. Ano yung... Positive ID on the bounty target. Sort them out. Nakabili na tayong balabak to. Ano tayo Okay, pera. Meron din dito. Mid-caliber here. Enemy UAV overhead. Yun lang, ayun. UAV. Ito tayo. Plans.
Bounty, dyan ako. Uy, sino yan? Sino nagtapon nun? Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy UAV overhead. Sino nagtapon ng grenade dito? Meron. Ikaw ba yan, ano? Boss. Ano, ikat mo? Ito na yung bounty ko pala. Nag-keep tayo niyan. Hintay tayo. Ay, Hard right? hard right Oo. tayo. Sige, sige, sige. Right? Matigas na kanan tayo, matigas na kanan. Naka-snipe. Naka-snipe siya, naka-snipe. Yung ano, bounty ba? Sige, dyan kayo ah. Utang ko to ah. Oh, yung bounty naka-snipe. Lamok. Iikot din siya, oh. Dito. Eh, tangin na nadali. Pucha. Kita ako. Lupit naman nun. Iikot din siya eh. May nauna sa akin. Punta sa inyo. Nasa dito siya. Punta sa inyo. Iniikutan kayo yata ng isa eh. Mag-aabang. Sa kanan nyo. Mag-aabang yun. Yun na. Mag hard left na lang siguro kayo. Ayun na. Ay. Yan na ba? Oh, yan na yung umiikot. Doon na. Ang dami palang pambili ni ano. Andun na. Uy! Wait. Gagawin ko dito. Ayan. Hindi ako tumigil eh. Ang dami naman nila. Kaliwa, meron. Ano ba yan? Check ka dyan. Load up. Ay. Wala na, litid na. Ito na lang. Does anyone need this? Kaya sasakyan eh. Meron din dyan. Does anyone need this? Boosted lahat.
Nako. Tayo. Contract objective located. Ito ata yun eh. Yung pumatay sa inyo. Ayun na. Sa kaliwa mo, kaliwa. Ay, ang dami pala nito. Hello. What's up, boss? Out muna ako. Sige, sige. Gagamit. Thank you, boss. Thank you. Sige, sige, sige. Balik ka lang ako mamaya. May invite kayo? Last 2 games ako. May invite kayo? Wala. Wala eh. Uy, nawala. Wala Si siya. ano? Wala si... Ang bots. Yun, okay na. Handa na ba sa inuman bukas? Tinignan niya si Luna. Ito ka? Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
enough practice. Time for the real thing. Bukas kasi lang, dito ka na. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. That's our drop zone. Get ready. Gusto niyo doon? We can drop there. Para may iba Abot ba? naman. Copy. Be advised. Enemy team is tracking your location. Hunted ka agad ah. Targets are up. Get to work. Walang kasabay ano? Wala naman. LMG here. Tahanan pala dito. Alaman mo na kung paano laruin yan. Uy, may ano yata dito. Hi. May red door? Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Ay, andyan na. Yung red door yan. Kita yata ako. Nag-advance UAV. Oo. Oo. Ito na. Sa baba. Moving. Ito na! Sa likod mo, sa likod mo. Nasa likod ko na? Isa lang yata eh. Yung basag. Stop po, Mark. Down. Hindi pa Isa lang siya? Baka iniwan niya yung mga kasama niya. Nagsarili yung puta. Baka... Eh. Safe. You lost the enemy track. Baka siya pera natin ano? Hindi pa. Sa fire station. Ayun kaya tayo. Sa ano? Sa kabila. Uy, may kalaban dito. Ayan nata kasama niya.
Bumaba. Enemies in the area! Disregard last. Moving. Contact front. Sama niyo ba yan? Hindi ko alam. Tatago lang yan. So yun. Sumakay ulit, sumakay. Patay. Pinatay ng sentry gun. Sentry gun. Tama pala yung kinuha. Sama siguro na loob nun. Pwede ba dito? Hindi pwede. Hindi pwede sa Kabila tayo. Kabila. Okay. O dun sa Ayos dun sa Wala yatang nag-load dyan eh. Wala kasing bayan dito. Wala. Meron dito. Ito pala. Ito. Di pa looted. Vendor, if you need to buy. Body armor here. Sniper rifle here. Body armor here. Body armor here. Sniper rifle here. Body armor here. Ipinlat, Enemy UAV overhead. Yun lang, may nag-UAV na. Kapag-loadout na rin tayo. Konti na pair sa natin, di pa looted. Enemy UAV overhead. Sakto na. Ayun Loadout? Ang ghost na lang siguro natin yan. Uy, meron. Nandiyan na, nag-push na sila. Yan sa taas. Got gas inbound. Safe zone relocated. Down. Shit. Down ko yung isa. Pangat ng mga to eh. Walang pakasama eh. Yung pakasama, maglo-loadout na eh. Walang pakasama eh. Hindi mo na tayo pinag-loadout eh. Para patas eh. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. The fight's begun. Get yourself sorted. You're up next. Listen up, soldier. Win here and you Pangit ng baril na to. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Tangin. We're sending you back to base. It's not over Safe yet. kaya The yung loadout? team can still buy your release.
Hindi ako nakalabas sa lagulag. Wala na. Tapos, abangan mo sila. Tatlo pala to Tatlo. eh. Sibat ka agad. Light vehicle here. Does anyone need? Get a move on. Head to the safe zone. Ah, may truck. Tatlo yung yung loadout pero wala naman tao kanina. May truck naman din sa. Ako lang ang hindi nakalabas ah. May dumating yung truck. Wala yan kanina eh. Ginagawa mo. Alin? Yung truck dito. Sa ano niya. Uy, yan dyan na. Loadout? Hindi pa naglulog. Puta. Wala na. Hirap e-drive yan. Si Pixie lang malakas. May heli. Loot ka na lang. Parang hindi pa looted eh. Wala nang mga box. Bukas na rin. Busit. Ang daming ba? Sa stadium kaya. Meron. Ha? Sa stadium kaya. Sa stadium, pwede rin. Sige, wait lang. Tatawid ako doon. Ay, may. Looted na rin. Wala na, looted na. Looted na ba? Hirap ang buhay.
Kung gusto mo mag-king. Ay, hindi pa looted eh. Nice. Konti na lang. Sakto. Galing ko talaga mag-drive kahit kailan ba. Ako nga din eh. Nahihirapan ako dyan eh. Si ano muna? Hindi ako Magbobote mo Hindi ako muna. nagdadrive. Out of the way. I have one. Di pa naman yata looted dyan ano? Yung iba looted, yung iba hindi pa. Yan. Red door? Meron pa rin? Wala na. Ay, kala ko. Ano yun? Lakas naman nun. Generator. Red or red door. Ah, labasan. Yung container nandito. Nasa museum yung boundary natin. Ang ingay Ang na. hirap eh. Sobrang ingay nun ah. Ako sa orange. Yun mo. Kulang pa. Kulang pa. Looted na rin. Wala na rin. Ayun, meron. Ay, ito. Mama kaawa. May tawag. Huwag naman nila dito. Oo nga, nakatawag eh. Bakit? Yan, satchel oh. Cash money. Aid station here. Ay, bigyan mo yung cash LEDs. Right side on. Ito. Everyone is in safe zone. Yung. Tata, sabay. Lapit lang ba yan? Ingat Kompleto ka ba lang. sa ano? Sa armor? Oo. So, Ah, sige. wala Hindi, na. meron ako armor box kasi. Ay, sino ba? Ingat lang. Aid station here. Layo ka kagad sa buy station pag nabili mo ako. Kasi pupunta sila dyan eh. Mga kalaban. Yo na nga po. Oy. Dalawa sila. Taktong-takto.
nakuha lang ako baril ko. Saan ba yun? Andito sa may bay. 48 meters. North. Andito lang sila sa paligid dito. Enemy UAV overhead. Kita ka. Enemy UAV overhead. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nasa taas ata natin sila. Loadout drop headed your way. Nasa ba? Ah, armor oh. Armor box. Ah, sige. Yeah. Does anyone need this? Marking armor. Uy, may tumatakbo ah. Oo nga, feeling ko nasa taas sila. Hindi, nasa baba lang, nasa baba. Nasa likod lang natin. May third party. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Patay tayo dito. May pahabol pa, no? Oh, may tao sa Tumatakbo. bar station. Tumatakbo. Yun na. Tinulungan ko pa yung kalaban. May umubo. Enemy soldier incoming. Ay, walang bala. Tangin lang yan. Walang bala yung kinuha kong baril. Lugi naman pala, naka-LMG. Oo eh. Last game ako, mga idol. Oo. Mahaba-haba rin ah. Mga 4 na oras ako naglaro. 4.5. Kung hindi nagloko tong game ko, baka siguro mga 6. 5 hours. Oh, mga 6 hours siguro. Maaga kasi ako nag-umpisa eh. Di ba? Maaga ako nag-umpisa.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AO. Kaya naman, pili. Pamaswerte. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Pili kayo. Ako maswerte. Eyes on scavenger contract. Light vehicle here. Doon. Uy, na-late yata. Eh, meron. Dito na lang tayo. Ang dami. Ten. Okay. Clear to engage all targets. Dalawang LMG gamit ko ah. Bounty target is up. Let's get it done. Heavy lifter. Body armor. Load out. Ay, kulang pa. Konti na lang. Papaaga load out natin. Pwede na. Pwede na. Enemy launched an advanced UAV. Dropping money. Bounty target is down. Well done. Hindi Load matay out na sila. tayo. Habang maaga. Ito pa, Sarah. Loadout drop on the way. Ammunition. Enemy team is tracking your position. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Ito na ba lahat? Andun sila. Kaya tanalot tong isa. Ay, looted na ban pala. Saan tayo? Kaliwa? Kaliwa tayo. Moving. Uy, may naglo-load out din dito. Tirahin ba natin? Yun o. Nag-drop. Saan? Yung sa buy station. Uy, lapit na. Sila yata. Enemy UAV overhead. Yung nag-load out. Sila nga. Dito. Sila. Nandyan na. Enemy UAV overhead. Uy, Sa may bahay. Loob. down yung isa.
Nandito na sa ilalim. Down. Ay! Nabuhay yung isa. Wow, potek ko. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Safe zone. Watch for enemy. Nadali tayo dun ah. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So well placed. Be advised, your teammate got their ass kicked. Guys. Fight's begun. We're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Ito na naman yung baril. Ayaw ko to. Proper sorting. We're sending them home. All that's left. First fight. Pucha. Ulitin natin. Last game. Last game. Bilis nun ah. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AO. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Panalo na to. Last game, last game. Panalo na to. Kaya naman. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. We can drop here. Affirmative. Disregard that. Affirmative. Panther here. Yan na. Yan na. Okay.
Wala naman natang kasabay. Sana. Meron? Sa kabila sila. Saan kayo? Saan kayo? Buy At may station? tao dun sa mark ko. Ang dami na, oh. Ang dami. Enemy dropping into the AO. Ito. May kasama siya. Sa fire station. Saan kayo? May kalaban dyan ha? May dalawa dyan sa fire station. Oo. Dalawa. Oo, dalawa nga sila dun. Takbo. Ay tago. We got a proper fight here. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Oh, yung baril na ayaw ko. Let's go. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. Lose, the fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Oi! You got roughed up in there. We're bringing you home. If your team has the cash, they can pay for your release. Pamark tambay. Thank you. Aid station here. Pwede dyan, pwede dito. Aid station here. Aid station here. Naku, mga naglo-load out ah. Pili ka lang kung sa mas malapit sa'yo. Dito ba tayo nanggaling kanina? Sa fire station tayo galing kanina eh. Here's a Oh, may bumaba, may bumaba. Lipat, palit ka. Hindi magbabotay muna. May tao dito. Dito. Dito naman dito. Halo. Dito naman dito.
Send ako. Yun. Aid station here. Salamat po. Ulit. Pang loadout. Hintay ka agad loadout, ano? Does anyone need this? Kunin ko to. Bounty target is up. Let's get it done. Si Grady para salty. Oh, yung Grady. Oh, uy. Uy, ang salty mo. Meron dito, meron. Kaya ko kagad ang puja. Ay, nako. Diyan sa'yo? Oo. Mag-isa lang yung nakita ko eh. Pero takbo na lang kayo. Ay, may nag-loadout na dito. Kunin mo yung ay. Bilis ng buhay ko dun ah. Aid station here. Uy, meron. Uy, may tao. Meron sa buy station. Uy, dalawa. Putang. Sorry. No, dalawa sila. Puti. Diyan sila. Downtown eh. Daming tao dito. May loadout ka na. Spotted a care May pack. sasakyan Ay, pa. may tao pa. Oo nga eh, may sasakyan. Sigurado 2, 3 yan. Meron sa taas nun. Paliklot na naman si ano. 750. Loot na naman. Uy, wala talaga pag-asa driving skills ko. Fake silang malakas. Lakas tumakbo. Oo. Buhat na buhat kami. Oh, yun ah. Ay, Meron pa sa taas. yung baril ko. Wala nang baril ko. Red pa. Ayos ng parking eh. Kahit sino. Balata. Okay na, meron na ulit. Yun. Kanilang buhay na. Loadout tayo? Tara. Ba't ako dito pumunta? May ano dun kanina, pero kinuha na nila. Umalis na rin ata. Sige, maglakad na lang siguro tayo. Pag namatay ako, alam nyo na, may tao. Patayin mo sila.
Wala, wala, wala. Naawa din sila sa atin. Dalawang loadout to. Enemy UAV overhead. Dalawa? Wala. Dalawa? Oo, dalawa yung loadout. Bounty target is up. Let's get it done. Saan ba yung gitna nito? Parang sa ano? Wala. Wala akong ano. Malaki pa ng bilog eh. Oo nga eh. Ano, kaliwa? Kaliwa tayo? Kayo. Saan ka galing kanina? Okay. An enemy team is hunting you. Stay alert. Kaliwa tayo. Sino? Na-bounty ako eh. Uy, may pa rin. Sa right. Kailangan mo yan? Kunin ko yung ano. Wala akong bala nga lang. Ayun, sa police station, tara. Tara. Karga tayo bala. Nag-i-snipe yata sa tall building eh. Hard left tayo. Pili tayo ng plates. Ito, pera. Body armor here. Body armor here. Ito plates sa beds ah. Relocating the safe zone. Parang Ang pangit kasi dito sa downtown. Ang daming Oo nga taguan eh. eh. meron dalawa. Enemies in the area. Moving. Diretso tayo. Unahan natin. Nako, nagda-drop FPS ko. Contact. Ay, natawid sila, natawid. Saan? Contract time expired. We lost the target. Ayos lang yan. Diretso tayo. Enemy soldier incoming. Galaban sila. Gas is closing in. Hirap dito. May chopper. Sa left sila, sa left. Sige. Diretso lang tayo. Ano ba ang chopper? Kita nyo na sila? Hindi. Patay. May pumatay sa kanila, no? Saan tayo?
Left pa rin. Left. Sino mauna? Ako na. Saan? Left, diba? Okay. May nagano doon ah. May mga weapon dito. Sniper rifle here. Caliber here. Anong kailangan ng plates? Okay pa ako eh. Sige, mamaya na lang. Diyan na pala yung gas. Open. Naiwalay na naman ako. Ayos lang. Kasi pa ano lang naman tayo. Pakaliwa na papasok. Gusto nyo tumambay dito? Pwede. Para makapagpahinga ng daliri. Oh. Gas is closing. Get to the new safe zone. Bagay. Meron dun sa tall building. Makakasabay natin to. Again, tumalon. Uy! Uy! Nice. Sila yun? Saan yan? Sa tall building. Left? Sa ano. Oh. Paano yun? May dami pa ako doon. Paano nangyari yun? Ay, tumayo ka? Sa baba na lang tayo. Uy! Nangyari. Feeling ko na ano ako. Dinag- Hindi ko dinag- yung spacebar. Sa baba. Wala ba? Dito na ano ko na. Sa hospital na lang tayo. No choice tayo. Nabutan ako ng gas ng putik. Uy. Sige, buhayin ka na lang namin pag ano. Sa building. Komple. Dami sa hospital. Oo nga eh. Meron kasing ano dun eh. Dun sana tayo. Oh. May sniper sa hills ha. Di pa looted. Oh. Hingin ko lang yung 300. Pwede na pala. Sorry. Kasi bagay dito rin pala tayo. Drop ko na dito. Oh. Ganun. So plates ah. Body armor here. Body armor here. Insane claymore. May bala dito. Does anyone need this? Gas is closing in. Relocating the safe zone. Saan tayo? Kaliwa? Anong trip nyo? Meet Caliber there. Push na lang. Kill tag. Loadout drop headed your way. Di tayo ah. Moving. Oh, meron.
Mayroon pala, hindi ko na-detect. Puta. So, Talo ng bahay, no? Kaabang. speaks ulit na tira. Ulit. Panglang buhay na yun. Nandun lahat sila. Maglalaro pa kayo kasi may nagtatanong kung full eh. Last game na ako. Kakain muna ako. Ah, sige, sige. Kakain muna ako. Pati ako. Ako rin. Hala, paano pala to eh? Pa-heals? Uy, meron din sa bato. Magapang. Free kill. Plate niya yun. I'm barely standing. Tambay ka na lang dyan. Gitnang. Tayo mo na lang mag number 1 ka. Napatay mo yung pumasok dyan? Hindi. Na broke lang. Tapos nawala na siya. Oh. Coming round. Nice. Nice, likod mo. Ay, ito pala. Ganun pala yung nakatago na pala. GG. GG, sige. Thank you. Bukas ulit. Pacquiao pala bukas. Sige, idol. Sige, boss.